Hi guys! Ngayon naman ang lulutuin ko ay adobong atay balunan. Ang liver ay wala pang kalahating kilo. At ang balunan ay wala ding kalahating kilo. Guys, ito muna yung mga sangkap na gagamitin ko. Ilalaga muna natin yung balunan kasi matagal siyang lumambot. Lalagyan ko siya ng sibuyas, pamintang buo at saka laurel. Yan. Yan guys, nilagay ko na at lalagyan ko ng asin. Lalambutin ko lang siya guys. At sa paggigisa naman gagamitan natin ng bawang, sibuyas, mantika, soy sauce, cane vinegar. Guys, nilagyan ko ng 1 tablespoon ng toyo. Guys, ayan, hinango ko na siya yung balunan. At ito namang atay, aking hiniwa-hiwa kasi malalaki. Yan guys, magi-start na akong magisa. Bawang, sibuyas, at syempre nga itong ating gagamitin may oil, cane vinegar cane vinegar, soy sauce. Yan, mag-start na ako. I'll put first the chopped garlic, and then the chopped onion on the other side. Now, if the garlic is a little bit golden brown, we can mix it, saute it, stir it. So, inilagay ko na yung liver. Tapos, inilagay ko sa ibabaw yung garlic at onion. Parang napiprito-prito yung liver. Yan, pinapatuyo ko muna yung mga dugo-dugo. Let's dry some other blood. If you like to put some ginger, you can put some chopped ginger. It's optional. Ayan guys, chinap ko yung ibang gizzard. Pwede nang ilagay yung atay balunan o gizzard. Yan. Nilahok ko na yung gizzard o yung balunan. Pwede nang lagyan siya ng konting sabaw. Lagyan ko siya ng sabaw nung pinaglagaan ng gizzard. Lalagyan ko ng 2 tablespoon ng soy sauce, 2 tablespoon ng cane vinegar, and ground black pepper. A pinch of ground black pepper. Yan, lulutuin natin for 5 minutes. Guys, I have here the chili sigang or green pepper, green chili. Let's put it for more flavor, or if you want to chop it, you can chop it. Let's cook this for another 2 minutes. Guys, I'm done cooking, and I have here my chili oil. If you want more spices, I'm gonna put or add some chili oil in my liver and gizzard adobo. It's yummy. Let's eat now. So yummy.